Bango-bango ng patani, kakabsat. Dasal muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, sili tayo, kakabsat. Pangpaimas ang mangan. Aspak naman ni George. Higop muna tayo ng sabaw. Nagkimas ni George. Tarong. Kaya hindi ko na tinanggal ito, kakabsat. Hawakan. Sausaw tayo dito eh. Eh, naku, Diyos ko po, Rode. Nagkimas ni George. Tarong. Patani. Kimas. Banglo.